party fan. $29. Mag-comment ka. Kini nararamidan na lang ato di ayang media anda. $129 di ba isa? Ano kina? Kina pinasat ka. Nadadikis na. Ano yung 4 feet lang ato dapat ano? At least 6 feet. Hindi ko pa maghanap din nila eh. Nag-out na ako yung paslapin. Rustic paint? Weathered. Already din ako sa weathered. Weathered wood. Sorry to my capacity. Sorry to my capacity. Thank you. Homestead. Medyo masarap. Kagaradan?